Hello mga ka-chabilog! Ayan, isang magandang araw sa inyong lahat. Ayan, so yung makikita ninyo sa inyong mga screen ay ito ang aming napaka-memorable na pagbabakasyon sa napakagandang probinsya ng Baler. Ayan, so makikita ninyo, di ba? Ang sasaya po ng ngiti ng ating team Chabilog, lalong-lalo na po ang aking little, ay hindi na pala siya little dahil po ang aming baby Jewel ngayon ay isa ng, ayan, napakaganda naman na sa kanyang mami. Ayan, so di ba kung makikita ninyo, ayan, so kami po ay parang Ayan na po ang napakagandang falls ng Baler. Ayan, so Ayan po ang ating napakagandang anak na Mother si Falls Nika. ng Ayan, so di ba Baler. nagpapakita Ayan, siya so sa sa kanyang gusto picture. pong magpunta Ayan naman. So, ng kunwari Baler, sweet, ayan, diba? ilalagay ko po sa Ayan. ating caption kung saan po ang kanyang location. Ayan, di ba? Ayan na po si Papa Chabilog, di ba? Feeling pogi kahit hindi naman. Ayan, at eto naman po ang aming, ayan, Chabilog na pamilya. Ayan, ano kaya ang iniisip niya? Ayan, ang aming napakasarap na breakfast. Ayan, habang siya ay umiinom ng hot choco. Ayan, may pagpapakute na nagaganap. Ayan, at ayan po ang aming silid habang kami po ay nasa Baler. Ayan, so nagpapahangin ang mag-ama sa dagat. Ayan, so di ba napakaganda po ng view again sa ating pinuntahan. Ayan. Diba, yan po ang ating unique kaihan na si Chabilog Baby. Okay. Ayan.